Sarado na pala yung sikat na 7-Eleven dito sa may Kamalig Bypass, Kamalig Albay. Ayan yung 7-Eleven. Tapos ito yung Mayon Volcano. Stop over muna tayo sandali dito. So katabi siya ng bagong Halls gas station dito sa may Kamalig Bypass. Oy! Live tayo from Kamalig Bypass. Dinaanan lang natin tong nagte-trending na 7-Eleven dito sa may Kamalig Bypass, Kamalig Albay. Ito pala yon. Tapos ito naman yung Mayon Volcano. Mayon Volcano. Oops. Nahirap i-zoom ah. Tumambay lang tayo sandali dito. Bagong attraction dito ngayon yan sa may Albay. Shoutout sa inyo. Shoutout.